Once again, palakpakan tala po sa Santa Ana Parish Youth Ministry. Pasibayo po agad nila po rin ganaganang Bible characters na magprosita mo po kayo ng harap na rin katamong stage po. Pasibayo po, deta po ganaganang Bible characters magtatamo po kayo ng harap na po ng stage. Uling at itamo pong order of procession. At makauna po kaniti din kay katamong Bible characters. Dakol pong salamat. Ang gagawin? Hilahin mo. Okay. Ready na? Okay, hila. Maging aking buhay. Awit ng lupa, tigil ng lakas. Bantay ng lahi, alapagtanggol ng wagas. Kung bubuha man ang mundo sa paligid, ako ang lupa. Matibay at matatag. Sa bawat sugat at upay hilom, sa bawat luha
Pasibayo po, palakpakan ng tala din sa Taana Parachute Ministry. Yan ay po pag-umpisang tani kaya katamong parade.
Bible Month Celebration 2026. Kaya po, magsalita na po magpupahan sa iba po. Kita po. Sige po, kapag pa ako po pa rin po, bahay po pa rin bleachers. Yung kipay na ako po rin po, bahay na ako po papunta pa rin bleachers. Once na kinagpunan po rin po, bahay na ako po fill in pa rin kinakako. Kasi tayo po, i-occupy na ng bago po rin chairs, tayo po rin bleachers. Then bago po ba po, ilang po kumanta ko, bahay na ako po pa rin bleachers. Mas bahay tulog naman tayo makakulurin kayo at ako teachers. Bahay tao tulog pa rin tulog. Luglog tama man po. Kasi bayo po, pagkuhan tayo bago po rin, bago po, bago tayo po kaya kami bleachers. Luglog tama ako man po. Parin kayo at ako luglogan. Maganda ako pa akong monograph kung wala pa akong kaya kami bleachers. Kasi bayo po, parenta ako pa akong monograph. Pagmantala pa ako rin monograph. Luglog tama man po. Parin monoblock. Bahay po pa rin teachers po. Luglog pa Pagmantala tayo. pa ako rin monograph. Mas bahay po yung kipay tayo po rin monoblock. Bakal po salamat. Kasi bayo po, i-occupy tala pa mo po rin. Cheers! Bayo na po mag-pokit ka rin bleachers. Pasibayo mo, luglog tama mo po, karimonoblog, takal po salamat. Karimonoblog tama po luglog, takal po salamat.
pamanyatan po, kaya po kikatapong Archdiocesan Bible Month Celebration 2026. Ang may tema, Na God's Word brings life to our hearts and to our homes. Lulong tamo man po, kaya katapong mo na. Pamanyatan po kay Balerin Santa Ana para kay Pagabong Bisita. Malaos na naman po. Ngayon po siya tamoy pamandong dari niyayang iwang may iblas, karitauhan, kinupi kay katamong Biblia. Pasibahay po siya tala, ipamandong dari niyayang iwang tanguhan, kinupi kay katamong Biblia. Every day since we were every minute down in temptation. God gives us the simple solution. We
Ulit yung kami na pinagit, pag-isang kanan po, yung kami po may ilang sila. Paging po, brother boy po. Kasabali po, ito po sa Nakayame, King Bible Enrollment, na po i-video na magkakaroon pinito-video. Paging brother boy po, Nakayame po pinito-video. Kasabali po, maganda po ay ganila ng makayamin at hindi nakakabawal yung especially brother boy po, magpapunta tayo ng mga bulot at kapasabi rin po na kapanatigyan ka ang mga kataikiban ulitin natin ang pinantin yung panatangin po ikamit at yung pangalang sulat. Pasimahan po ang sabilang ng pansin sa Nakayame, King Bible Enrollment. Kaya po ngayon na nakatindi sa tao po na makatalaga ng PNP Bulot. Bukod po ka rin kaya yung Bible Enrollment. At katatangay po bulot na po kaya kinatamong bangko. Kasabali po, para po kapagdataan mo na makakalakad pa, kaya ibulot. At katatangay po bulot na parang bangko, bangkanin ka po, pag-umisang tayo rin, kaya katamong Bible Enrollment. At ito po mga pinalalunan, piling bandang right, ang pupungan ng Buringan. Mangyari pa alam po ito ba? Kapatid yan tayo po, katahilipan, ulit yung mga kinanit, pag-uusap tayo, yung tao po, yung bagay ng kasalanan.
kasalanan po, ipangit po, banal na kasalanan. Anyawaran po kaya namin katahimikan po. Entro tayo po ini Bible at lumamin at tayo Jesus Christ, bakit na kaya tayong mga mamo. So, dapat po kinmantalo katahimikan bilang respect kay pamamugi kay banal kasulatan po. Pasibayo po, anyawaran po, kumpletong katahimikan para hanggang manatari po, ipamimugin para ng kasulatan. At ngayon po, talaktan po. Ito pong pag-play po itong Marta.
the center. One. Right foot. Right side. Backward. Right side. Backward. Side. Okay. Okay, step. Go to the next.
Mayroon payapak po kailangan. At sa tama po ngayon, Kenny, ba't tayo ang pag-celebrat? Ikinatawang Archdiocesan Bible Month Celebration for this year. Aming tema, God's Word brings life to our hearts and to our home. ngayon po, kumusta po? Kumusta po? Hi! Hello! God is good and all the time. Tayo po, pakakalot-lalot po. Ngayon po, kausan tayo ang kailang Arab, ikinatawang Archdiocesan Biblical Apostolic Director, ikinatawang po Malugod, Akura Paroko, Bakunumye, Pamukulatabano, sabi-sabi tayo po palakpakan, Reverendo Padre Jesus Pilayo Jr. Hello! Hi! Mabuhay ang salita ng Diyos! Tayo mabuhay! Yan! Napakasaya, no? Masaya tamuan, pare-pareho kanilang anointing. Muling ating tao, itong sigasat iba ng metong bakit na mag-isang metong. Kanilang tao ng celebration. This is the last day of January, and this is also the National Bible Day. Kinatawag ni bulan ng Enero, this is the National Bible Day. At kini tayo po gimpanan, ikinatawag Archdiocesan Celebration, at kini po parokya ng Apong Ana, mabuhay! Santa Ana, you are making history today. Because this is the first time na maganda po ikinatawag parokya, inipasanting makule at pasayang kapag sosyal, hindi para sa tanong ko, ikitala, then iniiwang Bible character costumes, then hanggang iniiwang Bible verses, and this is one way of promoting the Word of God. At ang kitang usana, itang bunga na ikinatawang pamilya. E bubusan ng ikinagawa ng masala, ikinatawang papasyamili. Today, every day in our life, we have to be nourished by God's Word. Umpisan tayo kinatawang sarili, at syempre kinatawang kanyang pamilya, kinatawang kanyang bibale-bale community, so that the Word of God will spread and more. Uling ingamagan ng Diyos, yan ikinatawang santungan. God's Word is our lives. Yan magmaniobra, hindi tao. Yung tinatawang kompas, mga direksyon, mga nagdala ng tao, hindi kabanalan. Kalipad ako rin santo o pag-santa lepo. Yung tinatawang teka, pamaman, yung tinatawang spiritual ang pamilya niya. So, maraming salamat, yung may pabisan nito. Matutulang ko po na aking pinasensyayo, yung partisipasyon yung coming from different parishes within our archdiocese. At makanyang mo na po rin yung schools na may isang nito mo naman kaniting maulang celebration niya po. So, enjoy po. Then, ikinatamo pang itatagan activities for the rest of this half-day celebration niya po. And I would like to thank everyone. Makanyang mo na po rin ikinatamo na kayanakan na talagang may obra, may organize mo sa lese, kaniting ikinatamo kaganapan ni ikinatamo parish youth ministry, ang paano mo na lang po, Brother Jonas, malapakan tayo po. Siyempre, ikinatamo parish pastoral council, ikinatamo PFC, then po Archdiocesan Commission of Biblical Apostolate, doon ang ikinatamo akwa, palak na mamamante, ikinatamo akwa, at ikinatamo chapel coordinators po rin, ikinatamo parokya in Biblical Apostolate for making this a very overwhelmingly a success din po. So pasibayo po, thank you so much and enjoy the rest of this celebration. Thank you! Alright, ano pong salamat. Pasibayo po, panapakan tayo, ikinatawang Archdiocesan Biblical Apostolic Director, Reverend Father Jesus Pilayo Jr. Uwapin po naman, natutupin na
Biblia po yan, modernize niya mo naman. Mas sinuka rin natin dala-dala tayong Biblia. At mo naman, yung cellphone. So, tayagan ng Biblia ng eskwela, tayagan rin natin ng obra, pwede tayong i-download, Sana po aliwagin ang tama ng dating ito. Ating tao pa rin kaya natamang cellphone Ating tao naman po, Bible, pa rin kaya natamang kanya-kanyang cellphone. Amen, tama po ba rin? Amen? Amen. Okay. So, tayo na po pakakaluwag po. Bago po, excited na kayo mag-iramdam ka rin mas mangalaan ay amano. Kung sa tayo po kaya katamang Archdiocesan Biblical Apostolic Director, bali pakilala kaya katamang inspirational speaker. Ayan, kasi tayo po, magpapaka tayo po yung Jess, Reverend Father Jess Rayo. Yes, I am very proud to introduce to you yung katamang pong resource speaker, yung pinagkakamang kagagawin, ay may po ang mga nakuling, may kaya po estudyante, at may kaya po kanamong directive niya po in Motherhood Council Seminary. At ikikya po ng mga nandalaw po siguro at medical, reforma, yung seminaryo, hanggang kitang i-ordain niya ang tingnan ng mga pari. Ayan po i-ordain niya po, I think he was assigned as the spiritual director, chaplain, in Angeles University Foundation. And then for a while, nag-stay po kanilang Balibago po as residence priest. And today, busy po di kayang pamag-aral mo naman, taking up licenseship in biblical studies. Matula po kasi akakit ka po as my successor. Therefore, muli kayang specialization is also on biblical studies. At kaya rin niya na po pupunta ka rin seminars like National Bible Workshop at kasalubay po magkalagay ka rin kay Loyola School of Theology, LST, for his licensing degree niya po. Pero ngayon po makaresident siya kay Holy Rosary Parish. So, meron niya po nga rin pipilian daw. Uling ko pa yung artista, hindi ka natama resource speaker, alam aliwa, and then Reverend Father Maverick Pelayo. Palakpakan kayo po. Kasabay po, palakpakan tayo, Reverend Father Maverick Pelayo. Pasibayo po, pasalubungan tayo ng pasikala palakpak, Reverend Father Maverick Pelayo. Good morning po mga idol. Kumusta po po? Kaya naman po sinabi kayo po palang Araneta Coliseum magsalita. Together with you, our participants, kanini pong Archdiocesan Bible Month Celebration. Malakpakan tayo po pasibayo, ikinatawag po kapag masasyal kanini kaldo. Kaya po masyadong pakiramdaman, iapong Jess. Kaya sabihan ng masanting, nepo, anak, nepo, pero ikayo na po ibalang mag-garanti ka dito, magpatuto, nepo. Pero, pwede mo po, pakisabi po, sabi ng among Jess, hanggang 30 minutes po, mabilis mo. Kaya po pagbigyan na po natin, fast talk lang po tayo ngayon with Kuya Boy Abunda. Pero pwede po, ito lang po ang ating pag-uusapan, pwede po may katamang tema. Misa tana, o yan po yung Bible pa rin, Bible character, and after this, may mga presentation pa. So, bigyan muna natin ng tuwang, kahit pa paano, itong ating pag-uusapan tungkol po sa ating Bible Month Celebration. Ang ating tema, God's Word brings life. Brings life nga na po. So, pakicheck muna yung katabi mo kung siya buhay pa. O lupay-pay na. Gutom na po ata ang lahat.
Huwag po kayong mag-alala, may ihanda si Among Jess para sa lahat. Among makikiter, hindi po? Ano po, a word of God po kayo. Kapag hinahin mo ang salita ng Diyos, hindi ka na magugutom. Okay. So, biyasay po yung Jess ka rin, hindi po? Ang salita ng Diyos, ang ating pagkain. Well, o hindi mo po. Naglakad po tayo, alam ko pagod po tayo, pero minsan lang naman po tayo magtipon. Yearly lang naman po itong ating pagtitipon tungkol po sa pagpapahalaga sa salita ng Diyos. You have seen a while ago how the Bible was enthroned, the Word of God was given value. So this day, it's just only the start of our everyday giving value to the Word of God. Alright po. Sa pag-umpisa po ng ating pag-uusap, agad na po tayo sa summary. Konti lang po ang ating oras. Saan po nakita yun? Umpisa, magsa-summarize ka na. Umpisa, i-close mo na. Para madali po natin mag-gets itong binigay na tema sa atin. Actually, hindi lang po pang Katoliko ang temang ito. Because when you say National Bible Month, pang buong Pilipinas po ito. Ako, Jess, po, you have the Philippine Bible Society, ang mga kapatid natin Kristiyano, our Christian brethren na may iba't ibang denomination. They too, sila din po nagdiriwang ng ganitong pagdiriwang natin. Ilaman po, pahulagan din ang katang santong kasulatan, ang diyang ila po, pahulagan din Ama ng Diyos. So, pangkalahatan po ang tema, not necessarily pang Katoliko. Nano po minyan ang tema kaya katamo, again, God's Word brings life to our hearts and to our homes. You have love, integrity, faith, and engagement. Dininan din kung amano ba itang life, love, integrity, faith, and engagement. Pero mag-focus na mo po agad ang engagement para mabilis lang pong pag-usapan. Heto lang po. Dito lang natin gusto maintindihan ang temang ito sa isang salita. Palagay ko, value everything. Ikatamo pong tayo yung Pinoy, meron tayong salitang ginagamit sa tuwing ginigreet natin yung ibang tao. Dingaliwa, hi, hello, nada po. Yung Japanese, sa kilala mong greeting of hi and hello. Balo tayo po? Naniyabing ka rin Japanese? Mga J-pop dito, meron ba? Konnichiwa, bala. Just to say hi or hello. Sa mga Chinese Mandarin, nanin ang greeting na gagamitan? Ni hao. Kumain ka naman ng siomai, siopaw, ni hao nga. Hawaiian. Ano po yung sa Hawaiian? Aloha. Aloha burger ng Jollibee. O natinamong Aloha burger with pineapple. Chinese, Japanese, Hawaiian. Meron po yung mga Italiano. Ano yung hi hello nila? Ciao. Ciao. Nung panel din po yung Cardinal Tagle, ang the word exposed ka. Ito yung greeting na, since siya po makabase in Roma. Ciao. The word of God has been exposed. Nga na po makanyan. Aloha, ni hao, konnichiwa, and ciao. Kaya Pilipino na gagamitan tamo po. Tamo po sasabihan hi hello. Tayong Pinoy, we have this unique salutation or the other when we say hi, hello. Ano po? Tagalog. Maliban mo sa kumusta? Question mo yun. Mabuhay! Tagalog ka rin kayo. San Lucia, enemies mo. Lahat malapakatala mo rin kaya naman. Enemies mo yung kaligan, San Lucia. Ano yung greeting? Pakiulit? Mabuhay. That's the word. Para mabilis na kumaintindihan, God's Word brings life. Ang gusto naman ng ibigay sa atin ng salita ng Diyos ay ang greeting na iyon, pasok sa aming pagiging Pinoy. Ano ulit? Mabuhay. Pakisabi sa katabi mo, mabuhay ka, idol. Mabuhay ka, idol. Kaya tayo po pala lumawag, manikul, pera ba yan? At termino, baka nita ay dyan tayo sasabihan tamo ngayon.
Pero oy tala po, sa pagiging Pinoy pala, makikita mo ito sa salitang mabuhay. Lawan niyo po, ano yung kabaliktaran ng mabuhay? Mamatay. Uriyan, naramdaman yung mamatay? Sabihin mo naman kung galele mo, mamatay ka. Uriyan po yan? But the other way around, may mga kabataan mo dito, pasensya na sa mga salita natin, may mga tema ng karakasan, kaya po ang mga matatanda, stricto, patnubay, at gabay ang kailangan. Pero just only to derive my point, tayo po rin ang mamatay. Kahit tayong Pinoy, nare-recognize mo, nakikilala mo ang halaga ng buhay. Ang buhay ng kapwa. And then, makakakinig ka sa news. I think that was 2019. Media personality, artista, ano po yung linya niya? Napanood niyo po sa balita. Kayong lahat na bumabatikos sa nakaupong presidente noon, anong sabi niya? Mamatay kayong lahat nga lang. See? And then, yung mga katabi niya, senador, katabi niya, mga politician, tumatawag pa. Saan ka nakakita ng ganon? Pagka Pinoy ba, yung kanyang sinabi sa madlang people, sa mga taong nanonood, sa mga bumabati mo sa presidente, mamatay kayong lahat nga lang. See? Saan ka nakahanap nun, taliwas sa pagiging Pinoy? Ang Pinoy, makabuhay. Pro-life. Because in our greeting, it already speaks how we are pro-life. Mabuhay ka. See? Sa mga airport natin, mabuhay. Philippine Airlines, mabuhay. Kasi bilang identidad natin, ipapakilala tayo maging Pilipino, our greeting to others, hindi man kapwa Pinoy, maging dayuhan ng bisita, mabuhay kayo. Okay pa po tayo? Buhay pa ba yung katabi? Isundo tayo pa po, tumerang ka na po o palay. Ano pa? Okay. Para may bigyan ng buhay. O palay. Mabuhay ka, ano? Live in English. See? Hindi tayo magkakasya sa hi, hello lang. Pero live nga lang. Pagiging pro-life. Pagiging makabuhay natin. Huwag tayo lumayo sa mga ating narinig sa balita ngayon. Kanina po umaga, ikito po siguro yung Facebook nyo. Tayo po simba, kay Santa Ana. Nahanap na daw po ang suspect sa pagbatay sa dalawang mag-ina. Sa mag-ina, yan po, policewoman, yung kanyang katawan, natagpuan dito sa may Pulilan, Bulacan. Makabalot na kanong plastic bag. At hindi po nagtagal yung kanyang 8 years old na anak yung higit na makabalot niya ng plastic egg. See? Pagpatay, pagpaslang sa kapwa. Hindi natin kulturang ganyan. Natin po makakalungkot. Hindi lang po nakakalungkot. Nakakagalit whenever you hear news of people killing others. At mensahe tawag kultura ng kamatayan. See? Dahil kung may kalabasan, extrajudicial killings, victims, lang mo kabod, numero din. Lang mo kabod, tao rin ang makalista lagyo. Pero, buhay na tao, pinaslang. Kahit nagkamali, kahit nagkulang, pero hindi natumbas ang buhay. Pwede may samasan, pwede may arregluan in the medical way possible, pero ito papatin. Kaya siguro naiintindihan niyo po ngayon, bakit ang simbahan? O hindi kaya masyas aamano. We are against killing, against extrajudicial killings. Bakit pagtanggol tayo ng biyeng tao? Uling biyeng tao, bakit kinatao mo mahalaga? Dahil hindi lang pagiging Pinoy na ang pinag-uusapan. Uling when you talk about life, you go back to the source of life itself. Kanino po may nabigyan?
ingapong Ginoo. God's Word brings life. Sa salitang mabuhay, ikli ay yamo, itang amano, may buhay. At kapag sinabi mong may buhay, may pinagmulan ang buhay. Sinong pinagmulan? Ang Diyos mismo. Sa mga kabataan, pasensya na, mabilis na po ito. You go back to the book of Genesis. Yabang ilawag isasabihan ng Biblia, kapag sindiemon ka, ng libro ng Biblia, ang libro ng Genesis. Nanong tama pa rin, Genesis 1:1, in the beginning, yan na ba? Ay, yan. In the beginning, yan na. Everything was lifeless. Alam niya, void and empty. Alam laman yan. May Hebreyong salita. Tohu bohu. Sorry po. Tohu bohu. Hindi po mabahu. Ibig sabihin, empty, lifeless, and void. Gana-gana po kung isa pa kanyang realidad. Pero Lord mo, ating mega amano, ano sabi na? Let there be light. Let there be sky and sea. Let there be earth and vegetation. Let there be sun, moon, stars. Let there be animals around. At hindi kapok ni pamaglalang, let us create man after our own likeness. Hindi ka tayo bukoy kasaysayan, kasalesyan ipamaglalang. Lawan me ang mano ng Diyos. Tutuwin, magdalayang biye. Iba't king kayalan, emptiness. Iba't king kayalang order. Alam ka ba, salesayan, di nalang salese, ni amano ng Diyos. Calling to order, calling to life, everything that was created. Let there be. Gana. So God's Word brings life. At special tayong tao, balo tayo po, kapok ng pamaglalang ng apong ino, ipiyat ang tao. So, nanong sabi na, let us create man after our own likeness. Lawan ng kalele mo, nanila itsura yan. Makatulay yung itsura? Ay, alin po, nanila po? Malago niya? Masalin niya po yan? Natural, dapat lang. Uling iba't yung Diyos. Amen po? Ang mukha niya ay salamin ng mukha ng Diyos. Yung mga katula mo. Amen po? May ikatulan. May pikakalili. Pero paulagan mo yan naman. Because that person, that image, came from the very image ni Ngapong Ginoo. May buhay ka. At ang buhay na ito ay galing sa Diyos. See? Okay pa po tayo? Fast forward. Hindi mo sapat na alam mo na may buhay ka na. Wabalo kung iba't sa kong Diyos hindi ako. Wabalo ko. Maliban ka rin ka na ganang lelangan ng Diyos yung tao yung teka ko. See? It's not only okay to know that we have life. But the question is, may buhay ka nga, ang tanong ng lahat, nabubuhay ka ba? Aliwayang watang dimensyon ini. Ulitan ka, may buhay ka nga, ang tanong naman, nabubuhay ka ba? Pakitanong sa katabi mo, nabubuhay ka ba? Sisigaw yan, mamangan niya yan, maraming yakin, dewari. Pero ikutang, mabiyaya ba talaga? Kaya, naiintindihan natin, bakit ang ating salita, hindi lang puro Old Testament. Kaya katamang pag-aralang Biblia, yung kayari mumulang iwan.
The fulfillment of the Old Testament now centers in the New Testament. At sino ang bida sa New Testament? Jesus Himself. Ulit-ulit po ang focus. Ito lang ang goal ni Jesus. Para tanongin ka din niya. Kung may buhay ka, ang tanong ko sa iyo, nabubuhay ka ba? Now we understand bakit mo namunta kami Ebanghelyo ayon kay San Juan. Ulitan kita nga in Genesis. Ano po yung sasabihin ng John? When you open the book of John, chapter 1, in the beginning, ano naman? In the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word became flesh. Lawan niya po yung Ebanghelyo ayon kay San Juan. Ulitan niya po sa sabyan ni pamaglalang in Genesis. Ulit bakit na, kamumulan pa mo, ipamagupisa na papalalim niya katamong pamaglalang, o hindi na kano, in-amayo at siya naman. At in the fullness of time, in-amayo sa sabyan. Kaya kabud magsalita, kaya kabud siwalang mararamdam, let there be light, let us create man and woman. Ingamano ang makipagsalita ka rin propeta, nagpumunang ipan. Ingamano ang makipagsalita ka rin ang Abraham at ang Abraham, ang Noah, hindi po rin susunod yung malan. But in the fullness of time, the Word of God will become flesh. Magiyang tao. Para pala, ito, papatunayan sa iyo ng Diyos. Oo, may buhay ka. Oo, galing sa akin ang buhay mo. Pero papakita ko sa iyo paano dapat mabuhay. At sino magpapakita sa atin kung paano dapat mabuhay? No less than the God made flesh. Ang pangalan? Jesus. Okay pa po tayo? O, hindi pala yung isasabyan. Bakit ng Jesus? May buhay ka, pero bibigyan buhay natin ang buhay mo. Mabuhay ka na siguro Jesus. Papatunayan natin, John 10:10. I came that they may have life and have it to the full. Di na tangkukeni, bandilan na kayong biyen. At yung biyen ayan, ganapan ke. I will bring it to its fullness. Patunay ng pinag-uusapan natin kanina. Waman natin kayong biyen na siguro Jesus. Pero bakit yan kaya kayo? Namin kaganapan na. I will show you how to truly live and not only to exist. Kung paano mabuhay at hindi lang basta umiral. Nung makanalo po niya kumabye at yung basta sisikap. Because my dream for you is for you to have the fullness of life. Ilang oras na po meron tayo? Sasabog na ba ang ating timer? O mabilis na mo po? Naintindihan lang mo bakit the Old Testament may buhay ka ang pinag-uusapan. Pero when Jesus came in the New Testament, mabuhay ka. Bakit lang Jesus? Sa sitwasyon ng kamatayan, bibigyan niya ng buhay. Now we understand what menuloy ang masakit. Tuligin-buri na to restore the life of the person. Bakit? May matawad yung makasalanan. Uling-buri na iiyak at talakapin yan. Mababa, panamlaman, paulinig kamalian ka. Bakit may ang krus? For God so loved the world that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him, John 3:16, may not perish, but may have life. Pati po si Jesus, ang pakay sa iyo ay bigyan ka ng buhay. Saratan po, uling maraming naman po. Old Testament, may buhay ka. In the New Testament, papakita ni Jesus kung paano tunay na
mabuhay. Uri po tampakit na in pamangyan ng biye, sana ikaman, ganoon din ka rin mabuhay. Ibigay mo ang ialay mo. Paulagan mo yan naman, biye na rin alima. Mabilis lang po ito, nakikita po natin sa news. Sa usapin ng aming teritoryo, Karibbean West Philippine Sea, hindi po usapin dito kung sino ang pro-China, pro-Philippines. Pero siguro yan, yung sasabihin tayo yung God's Word brings life, doon tayo sa pinaka-puso ng issue. Our main concern here is whether we are pro-life. At paano mo maintindihan ito agad? Munta ka kaya ng ilong at mismo on the ground. Ganit sasabihan. Sino ba yung nasa gitna mismo ng West Philippine Sea? Kaya natangpagtanggulan na teritoryo. Dahil rugong malaking mangingisda. Dahil rugong maliliit na mga fishermen. Walang matter ng mga yan kung hindi buhayin ng pamilya. Bigyan ng makakain ng kanilang mga anak. Mapag-aaral sila. Kung kiniisip na, biyayan mo rin anak na. Biyayan mo rin kaluran na. And then, o hindi, ilapan mo mga bully in China. Ikarelang malamig bangka, they are continuously rammed by large Chinese vessels. Ngayon, kamanamdaman, kaya yung paglaban ng biye, baka hindi tayo makabuhay. Baka hindi ka pro-life. Sila po ang nasa gitna ng issue. Dahil kaya katawang Coast Guard, Navy, Army, o may mga mag-anak kayong uniform personnel. Tatakong pulis ka, na medyo bias po, po. Yung mga Coast Guard natin, sila yung nasa gitna ng West Philippine Sea. Pero huwag kinasal, Philippine Coast Guard niya, pero ipaalam niya pa kasi mag-umpisayang magkasawa, busy ang karelang kasal. May pangarap din sa buhay yung mga taong ito. Pero loging gagawan ka, sinusugal ang buhay sa panganib para lang ipagtanggol ang aming teritoryo. Again, hindi nung po yung isasabihan, yeda, rin kapwa tao. At ang kanilang pinagtatanggol lang ay ang buhay, hindi ng kanilang pamilya lang, pero nating mga Pilipino. So, when you say God's Word brings life, pag-ikot may kamanong engagement, nung ikaw, kamanang laman, isasabihang biye na rin aliwa. Nung ikaw, mupanang naman ka, rin mga lagi, actually, bulan, rin alam na siguraduang realidad, kaluman rin kababayan natin na nandoon. Baka hindi ka pa nakatiran ng buhay na salita ng Diyos. So, okay po tayo? Kung kumag-usap yan, kundi ang mga maling amano ng Diyos. Nagdatang ka nga po, Jess, God's Word is alive. Sana akin kaya namang mabiye. Karingal dolo realidad tayo. At akin mong akin yan. Kareni panahon, mawawala. Impami kaulag at hindi. Masabi pakiramdam. Kareni manyulong. Kareni personal ng agenda. Pero ala namang pami kaulaga. Imbieda. Lakwas din makailangan. At ikapwa Pilipino tayo. Always check. When you read the Word of God, when you listen to the Word of God in isa, at yung pag-aralan tayo kamano ng Diyos, sana idala na ka, yung pamipaulag at hindi. Sayang ang Old Testament, may buhay ka. Sayang ang effort ni Jesus, mabuhay ka. Kung sa buhay mo, hindi mo makikita na buhay, nagsasalita ang salita ng Diyos. To all of you, our dear participants, in Akbating Tamo, at syempre ng among Jess, for all his efforts to bring the Word of God to life, kaya simple at iyalibang paralan, sa inyo pong lahat at sa ating lahat na nandito, mabuhay po kayo. Amen.
Okay, pasibayo po, palakpakan tayo yung katamong resource speaker, Reverend Father Maverick Angelo M. Pelayo. Pasibayo po, pakisabi po ka rin kasipin tamo, mabuhay ka. May buhay pa po ba? Buhay pa po ba? Okay, so this time, i-award tayo po yung katamong Certificate of Appreciation yung katamong main resource speaker. So allow me to read the citation. Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Archdiocesan Commission on Biblical Apostolate presents this Certificate of Appreciation to Reverend Father Maverick Angelo M. Pelayo in recognition of his invaluable contribution as resource speaker in the Archdiocesan Celebration of Bible Month 2026 with the theme, God's Word brings life to our hearts and to our homes. Given this 31st day of January in the year of our Lord 2026 in Santa Ana Multipurpose Building, signed by Reverend Father Jesus Pelayo Jr., Archdiocesan Commission on Biblical Apostolate Director, and Brother Liberato U. Baltazar, Archdiocesan Commission on Biblical Apostolate Coordinator. Pasibayo po, palakpakan tayo po, Reverend Father Maverick Angelo M. Pelayo. At katamila naman po kay Lingaral, Brother Iver Baltazar, and Sister Sol Kayanan to give the Certificate of Appreciation and token to our resource speaker. Pasibayo po, palakpakan tayo po, Reverend Father Maverick Pelayo. Kumusta kayo po? Okay tama po? Buhay pa! Okay, so nakapong salamat, among main, kanina kayo makabaldugang amano. So this time, magpresenta na po, ikakatamang next part of the program. Nung napansinan niyo po, atin po makapiblas, karina katamang kayakin, ngayon nga ito. So, dahil po ka na kareli or makat mo kareli, big effort na, partner na talagang dininan kayo oras. Baka nito, makapagsadya na pauli namin ng pagmasosyal tamang ngayon. So, nandun po, habang at yung saban, at kabang at yung takeni, atin iwan po ba, pero atin pong Mary, atin pong Mary, kareli, Mary Blas, Bible character na rin. So, kapag po inawas ninyo, kayong lagyo, mapalyari pumunta tamo kayo ng ingarap, at yung tamo pong bitak ang Q&A. Yes, po, Magsadya kayo po. At bitak karama po. Sige po. So, kapag yung gabi ako kayong lagyo, punta tamo po kayo ng ingarap, baka presenta tayo, itang tamong pusan, Bible character. So, pag-upisan tayo, Mumula kay Moses Kiwi Alvarado. Moses, Alvarado. Iban lang po kay Pora. Yes. Kung kaya tamo po kayo po ba po? Wala po. Ba't niya kaya Israel? Iba Pora kayo po pala. Susunod po, Veronica o Berna Gina. Ipwede po sana po Veronica, Quiapos po, Verna Gina from Santa Ana. Okay. Next one. Itutukita mo po, Frank Anti Zacarias. Yes, Frank. Dito po kaya ako Frank. Dito Frank ini. Doon ka rin na po yung Frank. Sana po nakakaliwalag yung Frank o kalupa ng Zacarias. Ay, why? Oo. Next book, LD Sertinia. Ipekya po sana po yung Abraham. At suya po, LD Sertinia. Palakpakan tayo naman po. Yes, correct po,
And then susunod po, I-Algie Mark Paras, anting St. John. Algie Mark Paras. At kuya po, Palakpakan tayo po. kaya po sana po San Juan or St. John. Tutuki partner, happy Christopher Dunga. Kaya po sana po San Andres. Viva San Andres. Itutuki po, happy ni Saija Sareno, anting Bartomeo. At suya po, Okay, susunod po, Marby Rose Zalpila. Kaya po sana po, Maria. Sige po, magkatama kayo ni Bago. And then next po, Nathan Malyari, anting San Jose. Nathan Manlari Anting San Jose. Palakpakan na naman po, Nepo. Next po, Gerald Rivera Anting Propeta Daniel. Ito nung kita pong ausan natin ni Sinera Tanangonan. Kung tayo po kini, Sinera Tanangonan. Next po, nung atin pong Sinera Tanangonan, atin pong Sian Tanangonan ng King Saul. Ay, aming Saul at Judas. King Saul. Ito po Deli po, grupo lang. Opo, grupo na din. So, alita ko po individual, alita ko na po grupo. Dito po kaya rin may per group, alita ko po may per group po kaya, one grupo lang. Okay. Bukod po ka rin kaya katamang Israelitas. Alita ko po rin po beto ang grupo pa. Red at Lungari. Okay, 3 kings. So, ano na po rin 3 kings? Francois. Malonzo, ang hiniwanan ako'y Romy Pilates. Ayan, hindi ka natapos 3 kings. Punta-punta naman tayo partner, pamanali yung basa nila. Happy meetings po. Next po, Julius Garcia at King Golaya. Palakpakan tayo naman po. Yan. Ito yung ipo. Magpunta mo po kayo. Magpunta mo po kayo. Yan. Tito Moses. Yan itamo po. Ito tuki po, grupo yan naman po partner, grupo yan naman. I-Moses ang foreign Israelites. Wow! Binipat naman po kayo kaya rin Israel. Wow. Nagbiyahe na pa po. Magbalik na kaya rin lahat. Shenda Dolores, Imbalen, Pora. And susunod po, yan, susunod naman po, EJ Garcia, Anting Adan, Evan Adan. Next, Ito tuki po, apit po I-Aaron at I-Hans Daw. yan, Jay, pagkakalit ang tayo, Jay. At Last but definitely yes, not least, itatapos yan po, parang kinatamong top 20 Bible character portrayal. Ayan, Valerio at Team Honas. Alright, so kompleto na lang po. Gusto tama ng pagyan. Team Hon, kompleto na po. Sige po. Yan. Ngayon po, malagwayan po yung kutak. Mumuna po in-effect niya po sa at the same time, namin na po itang characteristics o katangian ng itang Bible character niya po sa inyo. Yan. Kanyang tuwa, bagong tao kanya, nung pekya po sa tanga-rin, kilala-tala Pero, habang magsadya kayo po, atin tamong trivia questions. Dudurot yan. Yes. Partner, siguro hindi natagbaba. Yes, sige po, magsadya ko takit. Ngayon po kaya tamong makasagot ka rin trivia questions tamong atin lang po prize. Yan. So, sige po, baba kami po kayo. Baka nito mas malagwayo kami po puntalan.
Ini po, wala po ipanulang na pero paunahan niya po. Brother Christian. Okay, first question. First question. Anong malaking barko ang itinayo ni Noe? Anong malaking barko ang italayo ni Noe? Sige po. Ako po dito, ako. Basta kayo po, Kenny. Basta kayo po kayo ng tuwan. Masyado tamo po madamal. Natatama po Kenny yung larap? Yes. Okay, ano po yun? Art. Art o? Tama ba, partner? Yes, tama. Art o ay tama. Tagalog ka rin kayo kung tita? Ano po parang Yan. O yan, so ang ating po prize ay Bible. Napaka-priceless. Kung ganito. Okay, next question. Ayan ka rin pong bisang sagot kung tatanga mo po kayo tinarap uli pong alina kayo po asa sa akong kamong laway po po tati po mas niluna kaya kayo. So, ano ang unang himala ni Jesus? Sabi niyo po, aliya po, specific tamo po. Maging specific tamo. Naniya po? Sige, gawin niyo po. Okay, 31. Okay, 31 is correct. So yun po yung unang miracle ni Jesus. Next question, Next question. Ano ang pinakamaikling talata sa Biblia? Oo, yan po. Go dito, go. Ay 2. John. John 2. Pinakamaikling talata. Bible verse po. Bible verse. Yes. Jesus. Ano Jesus ba? Ano sa Tagalog? Oo, sa Tagalog. Umayak si Jesus? Tumakas sa Biblia. Oh, tumakas si Jesus. So, umiyak si Jesus is correct. Okay. Next question. Okay. Ano ang pangalan ng ilog na hinati ni Moses upang nakatawid ang mga Israelita? Mali. River. Red Sea is correct. Sana pa ulit. Tawa lang. Makakawala na ng partner. Sana pa ulit. Okay, Red Sea is correct. Okay, next question, partner. Ilang araw na natiis si Jonas sa tiyan ng malaking isda? Ilang araw, ilang gabi? Ilan po? 3 days and? Yes, sentinels pa. Even nagsabi na ako. Inatsunan lang na sabi. Okay, 3 days and 3 nights is correct. Okay. Next question. Okay. Ilang taon na buhay si Matusalem ang pinakamatandang tao sa Biblia? O, go dito. Go. 969 or 969 years old is correct. Ano naman? Dito. Okay. Next question, partner. Sino ang naghulog ng 3 Hebreo sa nagliliyab na pugon? Matulog ni Panyaman eh.
Sino ang nagulong ng tatlong Hebreo sa naliliyab na pugon? Ano? Ha? Tagalog ka ikaw ng parokya? O, nalo ko yung pag-ibon. Yes, yan. Nebuchadnezzar. Parang pangalan ko. Okay, next question. Okay. 700 pieces pa po Bible natin. Huwag po kayo magmalala. Mabibigyan po kayo lahat. Next one. Sino ang apostol na dating maningil ng buwis bago sumunod kay Jesus? Mateo. Yes, Mateo. Yes. Correct. Tagalog ka ikaw yung parokya? Tagalog yan sa Tana. Sige, partner. Sige. Next one, partner. Ito ba ito? Ibayong pipan. Banyari ko kumulan yung tiniking harap o kaya kung kita mo ka na partner niya mo. Iba't yung kung ibayong pipan. Sino ang unang martir sa bagong pipan? Unang. Wait lang. Sino mo na partner? Kaya sila din. Sino minuna? Next. Kayo, nano mo na tayo na both answers? Sino na una? Ay, sobat naman ito ulit. Sino ba ito na? Arena? Mabigit, ako rin. Okay. Kung nakatala ko ano pareho, partner. Okay, sige. O sabi kayo muna eh. Sino ang unang martir sa bagong pipan? 1, 2, 3. Steven. Esteban, siya po Santiago Mayorga. Mali. Mali. So, ang tama po ay si Steven. Sige, Ano ano? ba ito ang parokya? Parokya Nepo ni Santa Ana. Okay, next question po. Kaya ako harap niya, partner. Okay, so nino pa rin apostol imiban sa mapapatugaw. Nino pa rin apostol? Saint Thomas. Okay, Saint Thomas is correct. Partner. Next. Nariyalam yung lugar ng lugar niya menalaman ni Jesus bayan may pintak sila ng Judas. Gethsemane ba daw? Yeah. Gethsemane. Nariyan. Gethsemane ay, anong tamang sagot? Gethsemane is correct. Sige. So this time, let's give chance naman na nagkaya Yes. sa takbuhan eh. Gusto na anak mo rin mga bilis mo kulay. Kayo buhuntan eh. This time, ano naman po niya katawag niya hearts. Sige. Wala pa. Bakit ako po Wala mo ba? lang yun. Eh? Next question. Sino ang ina ni Juan Bautista? Ina ni Juan Bautista? Elizabeth po ba? Elizabeth is correct. Alright. Next one, partner. Ilang araw na natiling patay si Lazaro bago siya binuhay ni Jesus? Ilang araw na patay si Lazaro bago siya binuhay ni Jesus? 3 days ba? Sagot, partner? Mali. Hindi po. Mali. 4 days? Okay, 4 days is correct. Sige po. Next one. Anong hayop ang ginamit ng Diyos upang magsalita kay Balaam? Anong hayop po ang ginamit ng Diyos upang magsalita kay Balaam?
Ako po dito. Lakad hands. Ako dito. Alam ka po. Dito ka na yun po. Wait lang po. Ay, wow. Makalala lang po, ma'am. Makalala po. Ay! Ako po. Makalala po. Meron pa po anong question kaya kayo man. Sige po, kayo, tita. First one, so ano ulit? Sino ang babae unang nakakita kay Jesus matapos siya buhay? Oh, ako po. Mabasa ko pa po. Dito, wala na po ako. Ako na mag-decide din ba? O, magtas po ka ng gamat. O, magtas na ako ng gamat eh. Opo. Ay. Okay. Sino ang propeta dinala ng Diyos sa langit sa pamamagitan ng ipuin mo? 1, 2, 3. Elijah o Elias is correct. Sige po. Opo. Mas gusto akin dyan pala rin. Sige, tama ko yung Alright, last 2 questions po. Okay, sino ang haring ng Babylonia na nagtapon kay Daniel sa yungib ng mga leon? Sino ang hari ng Babylonia na nagtapon kay Daniel sa yungib ng mga leon? Yes po. O siya, sige mo siya, tita. Kasi tayo. Hindi po, hindi siya. Hindi mo ano? Hari Dario is correct. Okay, last na lang po, last. Ay, may tatlo pa po pala. May 300 pa po. Question? Ano ang pangalan ng mundo kung saan ibinigay ng Diyos sa mga utos kay Moises? Wait. Ano muna, autis muna. Ano po? Mundong Sinai. Mga bata, autis muna tayo. Okay, next question po. Okay, ano ang unang kasalanan ng tao ayon sa Biblia? Ito po, alam mo na po, disobedience o ang pagkain ni Adan at Eva ng bunga ng punong ipinagbawal ng Diyos. Okay, last two po. Sino ang tinawag na ama ng pananampalataya? Kutampo, sino ang tinawag na ama ng pananampalataya? Kaya po, Abraham po is correct. Okay, last one. Kung meron tayong ama ng pananampalataya, sino naman ang babaeng kilala bilang ina ng mga bansa? Maria, hindi po siya. Hindi po. Sarah is correct. Okay. So, that concludes our trivia questions po. Yan, open na ready na lang po yung tinatamong Bible character. Mga bilisyaman po yun eh. whatever. At suma pa po, hi! Hello! Okay, so this time po, Putang Antala, part
partner, kaya ka mag-umpisa, Kenny, ka mag-umpisa. Sige, partner. Okay. Let's start po kay sa kanya. Sige, magpapalala na, tapos sino yung ginaya at bakit siya yung ginaya. Ano yung isa sa mga takihan na bakit mo siya ginaya. Okay. Ako po si Luis Garcia, ginayang po si Gulaya. Ginayang po si Gulaya bilang isang ginayang po si Gulaya kasi hindi ko po pinapalitan na hindi ko pinapalitan na malakas ako, kundi pinapalitan ko po na hindi sa lahat ng oras ay kaya mo hindi sa lahat ng oras ay wala na pa ba? Nagsimula ito ay nagmula po sa lugar dagat at siya po ay bunang Filisteo at si Gulay po, natalo po siya ay David po sa pamamagitan po ng pagpanasan ng ulo. Kailangan po. Okay, siguro isa sa mga matututunan natin from the story of Goliath is walang malakas, walang malaki pagdating sa Diyos. Basta ang Diyos, walang imposible sa kanila. Ibig sa Goliath na sobrang lakas at sobrang laki natalo yung David dahil sa kanyang pananampalataya. Next partner. Pinigano po kitang good partner? Yan, bakit ito yun? Sa kanalang ikipusan mo, hindi ikipusan mo. Bakit kayo ikipusan mo? Manuwaling kaya katamo nga to. Wala ko yung iba tayo sa estilo. Pwede ko sa mukul, Zora. Bakit kayo may pwede-pusan? Pwede-pusan kayo, uling ang yung tema na yung pinasal, sinamang nila yung pinasal, po sinamang may niwala ng among gino, at yung kumaniwala ko, na yung parang problema, ay nakapagpagulan ng among gino, ang kinagkamusin na lang. Alright! Next one, sige. Hello po, ako po. My name is Hansen Tao. I am from the Holy Angel University. And marami sa kakaratos po. And I think two actually characteristics or values that I wish to go through. This first about is that Lapse yung ama. my values is values because he became a ISL for those who first high position and I believe that is one of the core values or characteristics of the actual values. Second is generosity, and I think that is one of the most I believe comes to generosity because Shout out po! Live na live po tayo ngayon. Saan natin? even though we are not able to character, we will be a good person. That's all. Thank you. I think we have a winner na partner. Yun, ang kami explanation. Next, partner. Next one, grupo ng Moreni, hindi taga-asyenda, dalawang na isang palengke po. Okay, yung parokya, isang Catalina de Alejandria. Hindi po, Yun po yung leader nyo, ako po magsalita. Yun po rin kayo po sa inyo, taga-nang palit kayo, at bakit kayo ako pagkakaso? Ayaw pa, kita natin po, wala po natin. Di kami po representative ng St. Catherine Alexandria Paris, in Ora, from Barangay, Hacienda Dolores. Sa Picaria na po ni St. Bernard. Bigyan po sa niya po Moses, ang popular Israelites. Ulit kanita po, Moses po bilang leader, malulit siya po para sa kawana. Kaya na po po rin natin, o nasakit, kaya walang malapit sa kinakabino, para gulang na kapanunan, hindi wala po rin nakabino, ang nakakailangan natin, dalang rin, inot, pilit na niya po, para papunta kay Promised Land. At kami, kaya na, papunta ka ng mga sila, luloma rin, ikit na lang, kaya bakit na lang, o bigyan na lang ang Panginoon, Big Ten Commandments. Maraming salamat. Okay, next po. Yan, happy greetings. Greetings po ang paglumayo. Sino sa inyo ay
Sige. Lahat sila. Sige. 1 minute ha. Hello po ngayon. Abak po na kayo na. Yung kami po ay please or please na kung patawagin. No? I am already with you. One together with me is Sandra Pilatas and Consoma also. We are from Angel University. So in our po please or please and we can find its biblical part of the Bible narrative in the book of the Gospel of Matthew chapter 2 verse 2. Verses 2 to 12. And we chose this character, and unexpectedly namin pa po discover na hindi by the biblical celebration of National Bible Month. Bible Month celebration is night, which is Lord, integrity, and engagement. Pero kung kagaya po yung kinuha si Father namin, the word engagement, we can relate this engagement sa nangyari sa Philippines on how we have discovered and how we have find Jesus. Now, first, they went to King Herod and they had this conversation with him asking where is Jesus himself. And then, when they discovered the stars, when the star led them to the place where Jesus was born, and the three guys, the three kings were overjoyed. They were filled with joy, they were filled with love. And we can see that this engagement is sometimes our calling in life. Sometimes the star that appears or that had the first time appeared sa mga guys can also be our engagement, our calling from God to follow Him. Follow Him is the directly to our Lord Jesus Christ. And lastly po, kaya po napili namin yung mga things na to, which represents po itong mga tatlong core values ng university po namin, which is the excellence, competence, and compassion. Kaya po po i-aspar, i-magdalaw frankincense. And I am representing the value of conscience. We know that use in the celebration of the Holy Mass to represent our offerings of our prayers and offerings to God. Which means we value our purity, our cleanliness, our conscience, and our soul as we partake in the celebration of the Eucharist with our Jesus himself. And for companions, we would also explain their characters and symbolism. Thank you. Okay. Pagkakantama naman po yung partner. Parang gusto mo mag-student ng mga to. Best blessing naman ako. Okay, thank you so much. Thank you so much. Nakalagay sa tradition. Next one is, sino po yung kayo? Tanong naman kayo ng parokya. Bakit pinili mo yung kayabang Pitebusa? Good afternoon, Kuya. Kuya, Garcia. Medyo patalit sa Libulan sa Taana, Pampanga. Bakit kaya mo pinili yan? Yan doon, iminong ang tao ng yato. Kasi magpakako kung bakit kami naman sana sintanakan puno. Kasi puno yan doon, at yung Eva, magpakako ko wala yung Eva kasi wala akong iging Eva. Yan po, ibang sana sa lenda yung Eva talaga. May parang sa aking ating video, itawag po na kami sa lawan. Okay, takal sa lahat. Parang pangkalan po. Partner, next one is... Alright, next one. Okay. Okay, so ito po sa San Jose, Father ni Jesus. Palakpakan natin natin siya. Okay, next partner. Next one po. Hindi po ano, hindi po Pitebusa sa pagkakaroon ng report. Bakit kaya ba Pitebusa? Yan po yung birthday sa birthday po sa Pitebusa ko po yung
May pinapagtibuhan na yung iba't ang Jerusalem, nagtutupilan ni Jesus, kalupalik ang Veronica. Ngayon po talagang susuyin na ang pinaka-binuwa ko kung pinaka-parwal. Kalupad na tuloy yung pinuta ka natin mga philosophies kahit I accept na ang kamalan na natin. Nakapunta ka sa lahat. Palakpakan tayo next po. Next partner. Next one. Yan. Kung kanina lahat lalaki yun, sa babae naman tayo. Okay ba? Okay ba? Hello po, my name is Marlene. Lupa niya kan. Okay, thank you so much. Ito na naman po natin. Next one. Next one po. Ibigyan ko, ako po ito ang pagkakas. Yung kakapit ko sa kanya ko sa mga ngayon, ang may natuloy na ito ko kaya sa kanya. Ngunit, ito ko sa mga ako, buti lang at kapat na pala sa iyo ng mga pagkakas. Alright, thank you so much po. And next one. Ako po si Ali Marcos, galing sa Bayan. Pinalala ko si Salmon, galing sa pagkikita para ng pagkakaroon, magpipin para ng pagkakaroon. Okay, ginaya na ito po sa Sanang Evangelista dahil sa pagiging tapat sa Diyos. Next one, partner. Ako po si Abraham. Ngayon po sa Diyos. Ang kinahin nakalasa ka, pakita sa kanyang Diyos, nabi, ako ang makapangyarihan ng Diyos. Sumunod ka sa akin na tinatanggap ko ng tuloy sa iyong sarili para may tao na natutuhan. Ako'y makikipagsapaw sa iyo at ilang pararating ko ang iyong lahat. Pagpalagin ito ay nagpapirata sa Abraham. Sinabi sa kanya ng Diyos, ito ang ating sa iyo. Ikaw ay nagiging ama ng maraming bansa. Hindi na Abraham ang tinatawag sa iyo kundi Abraham. Sapagkat ngayon, ginagawa kita ama ng maraming bansa. Para namin po ang ilang lahi at magpatapag sila ng mga bansa ang magiging hari. Ito pa rin po ang ating pangako sa iyo at ang nalilay habang panahon at ako rin ang Diyos sa inyo. Mga kapatid. Okay, thank you so much po. And next one. Sige po. Hello po, yan po yung Christopher Bertoka from San Parish. Ito po, binibigyan ko yung St. Matthew Apostol Paulina po, tayo na po. Ito po, tingwanan ko yung anak buhay para tumutin ako dito. Kalupan ako po na ipokyan ka na tayo. Bad side na nagawag ko. Payo! Ito din na. Okay, thank you. Thank you so much. Next one is okay, palakpakan tayo naman po. Yung apostol pa kayo. Next one, partner. Okay, next po. Napakit naman ang kasama ko dito ngayon. Anong pangalan mo? Ali? No, ha? Yung totoong pangalan mo, ano? Si Mena? Na?
po ay si Angelo. Pagpakalaman po natin, Mena. Next one. Next one. Ang mga po pala si kaya ako po napili si Daniel kasi po wala po mga kaya po ng isang pagiging matapang mapagkumbaba sa natin makabot. Kaya nang siya po ay tinapon sa lukot na tulong ngayon sa kanyang pangalalayan ng pananampalataya sa Diyos. Nagulat ang mga tao Okay, last but not the least. My name is Sienna Canet and Kumamalan. I am Okay, siya daw po si King Saul, first king of Israel. So once again, palakpakan po natin yung ating top 20 sa ating Bible character portrayal. Pwede po tayo mag-move forward for photo op. So sa lahat po na mag-participate sa ating Bible character portrayal, maraming salamat po. And sa mga napili po sa top 20 Bible character portrayal, please name your appreciation po, token of appreciation dito po sa baba dito. Okay? Sige po. 1, 2, 3. Okay, dito po yung baba natin. Mag-bless po kayo kay Ninong Christian. Yes po. Sige po. Uuwi na niya po kayo ng Israel. Ako, basta po yung flight nyo. 40 years pa po kayo maglalakbay niya. Yan, mahal mo oras po kami kinakatong top 20 Bible character portrayal. And this time, partners, sige, ano yung susunod na part ng program natin? Ngayon, for our closing remarks, we will call on Brother Iber Baltasar, Archdiocesan Biblical Apostolic Coordinator. Okay, malapakan tayo pa sa tayo. Brother Iber Baltasar, our Archdiocesan Biblical Apostolic Lay Coordinator. Once again, malapakan tayo po, Brother Iber. Para kay Kaya, closing remarks. At bali po yung kinatamang final blessing and itapo taong tago po per vicary po. Anitalo bago po mama ko. Hello. Hello. Alas 12, tres na po. Itakaw ko sa dito. Malalawagan, tinagol, karinagay ng parokya, vikari, karinagay ng eskwela, karinagay kami ng pakapagal, Nemiblas, karinagay karinagay alam, painawan, i-prepare para maging nagagumpiyak po yung kakatamang selebrasyon. Nakakong salamat. Nakakong salamat mo naman po kang Reverend Father Reverend Pelayo. Hindi ko mensahe makabuluan at itatagda po kaya katamo. Mabuhay po tayong lahat. May pinagpanamin po at kapulit ko naging manuang family naman po. Okay, maraming salamat, Brother Iber Baltasar, ipinakatama Archdiocesan Biblical Apostolic Lay Director. Mabuhay po tayong lahat! Amen? Amen. And this time, ang katatanya po ngayon ng Arab, ipinakatama Archdiocesan Biblical Apostolic Director, Reverend Father Jesus Bilayo Jr. para aking pamubos sa benedisyon. Kita lang ang tamo po Talang ang tama po. Ay, kami po ni kawawan. Pero ano po isa mag-photo po ang final blessing, it is still staying po. Hindi naman tabi ang inyo. Kaya, benedisyonan ni Diyos sa baybayang ito, ingin pa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Thank you very much.
Tamong Mabiloga Archdiocese. Miminan po ng Pamanoli at tamo po Pasibayo. Naman po salamat. Dito po bilang magpa-picture po ngayon yung tamang stage, eh.